bago kayo umuwi, pa-BP ka. Imo-monitor daw niya yung aking BP. Sabi ko, yes, sige. Gustong-gusto ko yan. So, yan po yung ating mga teacher broadcasters and yung mga ICT natin, yung mga nurses natin on duty, at syempre yung ating mga officer of the day. At alam ko, pamaya-maya, nandyan na sila, yung ating mga officer of the day. Naku, Lynn, eto na, ang dami na nating babatiin. Siguro first 5. Batiin ko na, Lynn, ha? Opo. Good morning po, watching from Concepcion South Elementary School, si M.M. Macalino. Ayan, may emoticon pa si RB Samson. Ang maganda at pulang-pulang puso with a sweet smile ni RB. With Jinky Sanchez watching from Malupa, Concepcion, Tarlac. Kamaya paabak kaya kayo, Ken. James Carl de la Cruz watching from Kapas, Aro, Kapampangan lang ang Denny. Lynn, Opo. Mga katropa ni Lynn. si Jefferson Mina Domingo, good morning po, magandang buhay. Nako, meron pang ganung mahaba, At nagpipiyok pa ako, watching from Kasili Elementary School. Diyan sa bayan naman ng Anaw po, Si Jocelyn Milia, Beatrice Nicole Milia watching from Magaspak Elementary School. So, dalawa sila kasamang Lynn, di ba? Opo. Si Cristelyn Rosario Prado. Uy, si teacher to, Teacher, hi. Morning po sa lahat. Si Cheriluz Garcia, good morning. Watching from Sapang Elementary School. Diyan sa bayan po ng Mancada, South District. And Bea Alexa Simbre Garcia. So, Lynn, ikaw naman. Sige po, banggitin natin yung mga nanunood din po ngayon. Good morning dyan sa Camiling District Elementary School. Nabanggit mo na ba siya, Ate Leng? Si Ed Rice or Ed Rice? Hindi Good pa. Good morning. Yes. Watching from Santa Ignacia North, si Grace Soratos Ramos Rilveria. Ayan, good morning din kay Uliza Chloe Yabes, good morning po. Naka-all caps yung kanyang good morning. Good morning sa mga, ayan, tapos na po. Ano ba to? Tapos na agad yung tinatanong. Hindi pa nga nagsisimula yung klase. Eric Joshua Baron Bundalian. Start nyo ay 8:30. Ayan, happy watching, happy viewing din kay Manuel Grifiel from Manakem Elementary School sa Camiling West District. Good morning din kay Miss Ann Likwanan. Happy viewing din po kay Miss Rosie Antalancura from Victoria East Central School. Miguel Kapinpin watching from Apulid Elementary School. Good morning kay Miss Janine Payumo, Karen Shea Mercado Salas, Ira Lozano, pabati po San Andres Elementary School from Victoria West daw po, Ate Leng. Si Rita Sagun. Ayan, sa Ira Lozano, magandang umaga sa inyong lahat. Good morning din kay John Espinoza Manuntag, watching from Santa Monica Elementary School. Hi daw sa ating dalawa, Ate Leng. Thank you, ha. Opo. And hello and good morning din kay Macy Bala at the Daisy Marquez Aganon, watching from San Felipe High School. Diyan po sa may San Manuel. Ayan. Yes, magandang umaga. Ate Leng, meron ka pa dyan? Marami pa dito. Napakarami. Mahabol sila. Alam niyo, salamat dahil walang tigil yung pagpasok ng mga greetings natin, At syempre, tumataba yung mga puso namin dito, kami ni Lynn, with our teacher broadcasters na ready na po pamaya-maya, sa ating first lesson of first subject for today. Okay. Alam mo, sa dami-dami ng mga nasa natin, greetings natin sa ating FB page kasamang din, hindi ko na malaman kung saan ka tumigil kanina. Oo, Si Daisy Aganon. Si Daisy Aganon. Yes, okay. Susunod na si Raul Valeroso Mendoza sa Sige. Tolega Sur. Catch up ako. Go ahead. Kasamang din. Catch up tayo. Si Lani Emilio Mislang. Good morning. Watching from Don Chodorico Pascual Primary School dyan sa Pura District. Ayan, magandang umaga po. Good morning din
Kay Phil James Aaron Pagarigan, grade 4 daw po siya, Ate Leng, sa SSES, Kamiling West Central Elementary School. Good morning po, ma'am. Good morning din kay Ma'am Glenda Aldaya, watching from Kamiling Central naman. Ayan, si Karen Shea Mercado Salas. Ate Leng? Yes, si Alex Poching. Magandang umaga po sa mga teacher broadcasters. Happy viewing sa masipag at mabait na punong guro, si Madam Ethel B. Gonzalez at mga guro po ng Juan Navarro Elementary School dyan sa Capas, Tarlac. Okay? At ganun din. Si Janine Payumo. Good morning, watching from Dapdap Elementary School. Ayan, nabanggit na yata si Mesey Bala, si Princess Rose Santarita, at si Friends Yuan Conanan. Hi po, magandang umaga, watching from Susuba Elementary School. Kapas din yan. Nenita Guillermo, good morning po. Alexa May Nagulman, watching from Sinilian 3rd Elementary School, dyan po sa Kamiling, grade 4 daw siya, kasamang Lin, ano? Opo. Si Remy Dayan Ramos, hi! Ermi Cabullos, good morning. Si Karen Shea Mercado Salas, good morning din sa'yo. Si Miguel Kapinpin na meron pong pink with a rainbow na heart na emoticon. Si Tiffany Vivian, good morning, watching from Susuba Elementary School. Hindi ko ba nauulit, Lynn? Hindi po. Okay. Si Maricel Estadilla Mendoza, good morning din sa'yo. Althea Ramos, good morning, watching from Giteb Elementary School, Ramos sa District. Okay, Jinky Sanchez, hello sa mga teachers. Oo naman, na syempre po, bago kayo mag-hello sa amin, yung mga teacher broadcasters muna natin, di ba? At para tataas ang grade nyo at lagi kayong naka-view at nag-aaral ng maigit, ng mabuti. Crystal Joy Carpio Lopez, good morning po from Cafe Elementary School, Concepcion East District. Si Crystal Faye Dalit, good morning, watching from Santa Ignacia. Si Josie Nool, good morning po, na napakaraming emoticon. Okay, Lynn, ikaw naman. Yes, ayan, good morning din po. Pa-shout out from Victoria East Central School, si Pia Angeli Gagarin. Magandang umaga po. Good morning din, ang dami nun kay Sir Orly Alejo. Good morning daw sa atin, Ate Leng. Yes, Sir Orly, Good morning hi. din po kay, binanggit mo na si Kim Pablo. Ayan, si Jinky Sanchez from Malupa Elementary School. Magandang umaga at happy viewing po. Good morning sa ating mga masugid na mga napakadaming nagpapa-shoutout sa ating message box, sa ating Facebook page po. Paulit-ulit pa nga sila Send na sila ng send. Yung ating Facebook page, remember RTV Tarlac Channel 26. I-like nyo lang po yan at i-share nyo para dumami po tayo ng dumami. Ayan. Good morning din po kay Perlita Marzan. Miss Perlita Marzan from Santa Lucia Elementary School. Kasama daw po ang anak niya sa grade 4 Piero. Sabi ni Ma'am Perlita Marzan. Magandang umaga po. Magandang umaga kay Miss Janine Castro. Ayan. Good morning daw. At meron pa siyang flower na binigay. Kay Joanna Argomido. Hello po. Good morning sa mga taga Villa Aglipay Elementary School. Magandang umaga rin po kay Miss Marilyn Cho. Good morning and good morning kay Miss Maybell Manaloto. Shout out daw kay Nathalie Princess Manaloto. Grade 4 po, SSES ng Kamiling Central Elementary School. Ayan, behave po kayo yung mga grade 4 and grade 5 pupils natin. Start ng klase nyo 8:30. Kasi may nakita tayo, may nagtatanong, Ate Leng, anong oras daw ang klase nila? 8:30 po ang start. Ito po yung umpisa muna. Ito muna yung opener natin ng ating Aral TarlakHenyo. Yes, Ate Leng? Sabi nga ni Manuel Griffiel, I'm here! Nandito ako! Nagpapapresent na siya, no? Si Brian Licuanan, good morning po, watching from Coral Elementary School, Ramos, Tarlac po, grade 4. Yan ang gustong-gusto ko Dapat, nilalagay nila grade 4. Opo. Pag po magulang naman, pakilagay din
Mama po ako, papa po ako. Pwede? Uy, yung Diba? triplets, Ate Leng. Ayan sila. Batiin mo rin. Yung triplets na nanonood daw Yes, oo. Watching from sina sabi niya triplets po ulit. Oo, triplets Sige. ulit. Si Althea, Lehana, and Chantel. Yes. Ayan. Ramos. Ayan, watching mga triplets. Mga regular din silang nanonood. Magkakaklase kaya sila, Ate Leng? Siguro, oo. Minsana na lang nga naman, ano? Opo, diba? Kopyahan kaya kayo? Kay friends Yuan Kunanan, good morning po. Good morning, Rafael Hara Season. Siya ba, meron din siyang I'm here, Ate Leng. Ano yan? Parang nagpapaano na sila. Papa-present na eh. Opo. Cherry Luz Garcia, Henrik Mandikmot, ayan, Keisha Nicole Martin Osing. Good morning. Grade 6, may sumingit Ate Leng na grade 6, si Janine Payumo. Thank you ha, kahit na grade 6 ka. Grade 4 and 5 lang po yung ano natin eh. Tapos mamayang hapon, grade 8 and 9. Oo. Ayan. Watching from Mayantok Central Elementary School, si Kim Pablo, Ate Leng. Si Rafael Jara Season. Ako, pumapalakpak siya. Salamat sa palakpak mo para sa mga teacher broadcasters at sa amin. Si Ed Rice again. Ako, talaga naman ha. Pa-shout out po watching from Kamining District Elementary School. Siguro hindi sila naka-catch up kanina, no? Kaya pinapaulit nila. So, Ed Rice, thank you. And si Cherry Luz Garcia, Philippines lang ang malakas. Okay. Oo, sige. Jocelyn Milla, pa-shout out po from Magaspas Elementary School, grade 4, SSES. Ayan, thank you so much. Acel Jean Pornabe, good morning Ma'am Lynn and Ma'am Leng. Thank you naman, di ba? Memorize nila tayo. Lynn and Ma'am Leng, pwede po pa-shout out sa aking mga teachers. Ma'am Cheryl Sales, Ma'am Jeneline Pineda from grade 8, Hirsch, Dap National High School, Banban, Tarlac. Okay. So, Lynn, go ahead. Ayan, ang dami na nila. Madam, classmates daw sila. Magkakaklase, yung triplets, Ate Leng. Ang galing naman, magkakaklase kayo. Pwedeng umabsent yung isa, tapos identical ba sila? Di ba? Usually may mga ganun eh. No? Naalala ko tuloy yung kwento dati sa pang civil service exams. Kasi pag biglang naisingit eh. No? Pag kunyari may kakambal ka, pwede ba yung kambal mo medyo mas matalino sa'yo? Parang gano'n. Siya na muna mag-exam. Ikaw na mag-exam para sa akin. Meron kaya silang ganito style itong triplets na to. Uy, may exam tayo ngayon. Ikaw na muna. Wala ako. Diba? Ayos yan. Oo. Ayos. Kaya lang, magkakaklase kayo. Kailangan present kayo lahat. Sana kung magkakahiwalay kayo, pwede yun. Diba? Kung magkakahiwalay yung section nyo, tapos absent yung isa, uy, ikaw muna pumunta doon. Biglang may lusot no? Grabe naman, triplets sila, Lynn. Opo. Paano kaya yun? Sabagay, sabi nga nila noon yung first muna, tapos parang ilang seconds, so minuto, lalabas yung pangalawa. Opo. Tapos eto, lalabas yung pangatlo. Ay, nako, grabe. Magastos, pero okay lang. Sabi nga, masaya. Kasi, bino mo, isang delivery lang, 3 agad. Yes. O, diba? Grade 5. Yes, direct. Grade 5 Emerald from Susuba Elementary School naman po pala. Itong si Tiffany Vivian. Ayan. Yes. Hello pa rin. Ito Ate Leng, si Raul Valeroso Mendoza. Shout out daw sa masisipag niyang mga co-teachers ng Tolega Sur Elementary School sa Moncada South na nakatune in na daw pong lahat ng mga learners at parents ng TSES. At ganun din, service teachers ng St. Paul College Paniki. Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Kumusta kay Pastor Ganya? Ayan. Siya kasi ang owner ng St. Paul College Paniki and Tarlac. Okay. So, ready na ba kayo? Pasensya na ha. Bawi kami bukas sa inyo. Kay Janine, kay Annette. Binanggit ko pa, kay Karen, kay Rosie, Antalancura, pasensya na muna. At sa iba pa, babawi kami ni Lynn. So, again,
At start na pamaya-maya yung ating first lesson, first teacher broadcaster. So stay safe. Babalik kami ni Lynn, 12:30. This is Lang Lopez Chamson po. Yes, mamaya 12:30 po ulit kayo magpa-shoutout, yung mga learners natin. Diyan lang kayo, makinig po kayo ng mabuti sa ating mga teacher broadcasters. Hanggang mamaya po ulit, 12:30. Maraming salamat. God bless po. This has been Lynn Gabilan. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this. Get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radio Pilipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radio Pilipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet niyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan.
Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTZ Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, ika-4 na baitang, Ginang Marife o Peña Valentin, sasamahan ka at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapakita ng paggalang sa pamamagitan ng pakikinig kapag may nagsasalita o nagpapaliwanag. Siguraduhin ninyong nasa lugar kayo ngayon na komportable at maayos na nakikinig sa ating broadcast. Matanong ko lang, kumain na ba kayo? Mabuti kung ganon at may laman ang inyong mga tiyan upang maging listo. Yan ang unang gawain sa umaga ng batang Pilipino, batang matalino, batang may respeto, handang matuto. Sa puntong ito, nais kong ilabas ang inyong mga module na kung saan pag-aaralan natin ang module para sa ating bagong aralin para sa paggalang sa karapatan ng kapwa. Okay, ilabas na ang inyong mga module sa edukasyon sa pagpapakatao, Quarter 2, Module 5, at ang pamagat ng ating module ay igagalang ko oras ng pahinga mo. Yan ang pabalat na pahina ng ating module. Bago natin simulan ang bago nating leksyon ngayong araw, ay gusto ko lamang ipaalala kung ano yung napag-aralan natin nung isang araw. Natatandaan niyo pa ba yun? Ano na nga ba ang mga pangangailangan ng taong may sakit? Maraming pangangailangan ang maaari nating maibigay sa mga taong may sakit. Una ay ang tamang pag-aaruga, malinis na kapaligiran, at tahimik na silid tulugan. Yan ba ang inyong mga isinagot? Magaling! Natutuwa ako at inyo pang natatandaan ang ating nakaraang leksyon. Ngayon mga bata, handa na ba kayo para sa ating bagong leksyon? Magaling! So, sabay-sabay nating sabihin, Batang TarlakHenyo, handang-handa na! Kung
Kung kailangan ninyong magbanyo, ay gawin na ninyo ngayon dahil sa ilang saglit lang ay aking ituturo na ang bago nating leksyon. Gaya ng nabanggit ko kanina, ang ating leksyon ngayong araw na ito ay tungkol sa pagpapakita ng paggalang sa pamamagitan ng pakikinig habang may nagsasalita. Ito ay huling layunin na ng ating module ngayong linggo. Mga anak, nais kong buksan ninyo ang inyong mga module sa pahina 14. Magpagyamanin gawaing 2. Kayo ba ay nasa pahina 14 na? Good! Mga bata, ang paggalang sa gawain ng iba ay maaari nating ipakita sa simpleng pamamaraan. Ang pakikinig ba bilang bahagi ng talastasan ay nagpapakita ng paggalang? Tama! Magaling! Yan ay nagpapakita ng paggalang. Yan ang ating tutuklasin. Tunghayan at pag-aralang mabuti ang mga larawan sa pahina 14. At sa inyong screen, makikita ang larawan A at larawan B. Ano ang masasabi ninyo sa unang larawan? Makikita sa unang larawan ang isang batang nag-aaral na ginugulo ng ibang mga bata. Tama kaya? Tama ba? Tama ang iyong nakikita ngayon. Sa pangalawang larawan, ito ay larawan ng mga mag-aaral na nakikinig sa sinasabi ng isa nilang miyembro. Tama ka kung yan ang iyong nakikita. Ano naman ang inyong naramdaman habang tinitignan ninyo ang mga larawan? Ilahad ang iyong gagawin kung ikaw ang batang ginugulo habang nag-aaral. Aha, sabi ni Cyril mula sa ating FB Live chat box, malulungkot. Tama ka, Cyril. Nakakalungkot nga naman, anak, kapag hindi ka pinakikinggan habang ikaw ay nagsasalita, hindi ba? At kung ikaw ang batang nagsasalita, habang nakikinig lahat ng iyong kaklase, ano naman ang iyong magiging reaksyon? Masaya ka ba? Masaya at maganda sa pakiramdam kapag nakikinig sila habang ikaw ay nagsasalita, hindi ba? Ngayon naman, mga bata, magbigay kayo ng mga pangyayari o sitwasyon na nagpapakita ng paggalang lalo na sa pakikipagtalastasan. Sasamahan kayo ni nanay, ni tatay o ng sino mang tagapagturo ninyo sa inyong bahay. Yan ay pagkatapos nyo akong panoorin ngayong araw. Inaasahan kong masasagutan niyo lahat yan dahil naniniwala akong kayo ay magagalang at masunuring bata. Palagi lamang tatandaan na kapag may sinasabi si nanay, si tatay, makikinig ng mabuti. Makikinig ng hindi nagrireklamo. Nais kong kunin muli ninyo ang inyong mga module sa suriin. Hanapin nyo ang suriin, pahina 12. Suriin ang nakalahad sa bawat sitwasyon. Lalagyan nyo ng check ang tapat ng bilog o hindi. Ng oo o hindi. Makikita dyan ang dalawang sitwasyon. Aling sitwasyon ang nagpapakita ng paggalang sa taong nagsasalita? Ating basahin ang unang sitwasyon.
Sa araw ng pagtatapos ng mababang paaralan ng Magayon, ay naanyayahan ang isa sa mga naging mag-aaral ng paaralan bilang panauhing pandangal. Siya si Binibining Fina Ramien na isa ng ganap na doktora. Sa kanyang pagtatalumpati ay tahimik na nakikinig ang mga mag-aaral, guro at magulang. Pinasalamatan siya ng punong guro sa napakagandang inspirasyon na kanyang ibinahagi, lalo na sa mga batang nagsipagtapos ng elementarya. Lagyan ng check, ano ang inyong sagot? Oo, ang unang kasagutan. Magaling! Atin namang basahin ang pangalawang sitwasyon. Sa loob ng silid tulugan, nakagawian ni Carl na magbasa ng mga kwentong pambata. Magiliw niya itong binabasa pagkatapos ng pananghalian. Subalit, narinig niya ang napakalakas na tugtog buhat sa kanilang sala. Ang kapatid niyang si Lara pala ay nakikinig ng tugtugin. Upang hindi sila mag-away, ay pinagsabihan niya ito na hinaan upang hindi makaabala sa kanyang pagbabasa. Ngunit walang nangyari sa kanyang pakiusap. Patuloy pa rin ang malakas na tugtog. Ano naman ang tamang sagot para sa pangalawang sitwasyon? Hindi ang sagot sa ikalawang sitwasyon. Tama ang iyong sagot. Bakit? Dahil hindi nakinig ang kanyang kapatid sa pakiusap ni Carl kay Laura. Patuloy pa rin ang pagpapatugtog niya ng malakas. Yan ang huwag na huwag ninyong tutularan. Ngayon, mga bata, bakit mahalagang igalang ang taong nagsasalita? Mahalagang igalang ang taong nagsasalita upang maintindihan at magkaunawaan. Kahanga-hanga kung yan ang inyong mga isinagot. Okay, so inaasahan kong sasagutan ninyo ito o tatandaan kung ano ang nais mong gawin ng kapwa mo sa'yo. Yun ang dapat mong gawin sa kanila. Nagustuhan ba ninyo ang ating aralin ngayong araw? Lubos akong nasisiyahan dahil alam kong nakakasunod kayo. Makinig lang ng mabuti at masasagutan nyo pa lahat ng mga gawaing inihanda ni Ma'am. Para sa ikalilinaw pa ng ating aralin ngayon, narito ang isa pang gawain. Nais kong unawain ninyong mabuti ang mga sitwasyon. Isulat sa speech bubble kung paano maipapakita ang paggalang. Sa mga nakikinig sa bahay, nais kong ilarawan nyo sa isip ang unang sitwasyon. Makikita naman sa inyong screen para sa mga nanonood sa telebisyon at nasa ating Facebook Live. Unang sitwasyon, nasa gymnasium kayong magkakaklase upang manood ng palatuntunan sa pagtatalumpati. Ano ang maaari mong ilagay sa speech bubble? Kaya mo yan, anak! Go! Isulat mo ang iyong sagot sa speech bubble. Para sa ikalawang sitwasyon, nagkaroon ng pagkakataon na mangampanya sa iyong silid-aralan ang mga kandidato sa eleksyon ng Supreme Pupils Government sa inyong paaralan. Ang mga kandidato ay magtatalumpati, subalit naiinip ka na dahil sa tagal ng kanilang pagsasalita. Sa speech bubble mo ilagay ang nais mong sabihin. Ikatlo, may nag-group study sa inyong kapitbahay.
para sa nalalapit na markahang pagsusulit. Subalit, napakalakas ng pagpapatugtog ng musika ng iyong kapatid na alam mong nakaaabot sa inyong kapitbahay. Ano ang iyong sasabihin? O siya mga bata, punan na ninyo ang mga speech bubble na nasa sitwasyong nakatala. Ngayon, tatanungin ko kayong muli, bakit mahalaga na matutunan mong igalang ang taong nag-aaral, nagsasalita, o nagpapaliwanag? Dapat mong matutunan ito dahil nagpapakita ito ng paggalang sa karapatan ng iba. Susi ito upang magkaroon ng maayos na pagsasama. At ang pakikinig sa taong nagsasalita o nagpapaliwanag ay nagpapakita ng paggalang. Pakatandaan yan mga anak, ha? Tandaan din na bahagi ng pakikipagkapwa-tao ang pagpapakita ng paggalang at kabutihan sa iba. Ang mga pagpapahalagang ito ay nakabatay sa kung paano nararapat na kumilos at gumawa ang tao para sa kanyang sarili, sa kanyang kapwa, sa bansa at sa Diyos. Makikita yan sa screen. Ang isang halimbawa. Palaging isipin na ang paggalang sa iba ay maaaring maipakita hindi lamang sa salita, kundi ganun din sa gawa. Bata man o matanda ay nararapat na igalang. Bawat isa ay may pantay na karapatan sa paggalang. Ang pagbibigay ng konsiderasyon sa pangangailangan sa oras, lugar at panahon ng iba ay nagpapakita ng paggalang. Halimbawa, sa oras ng pag-aaral ng ibang mag-aaral, ang karapatan niya para sa tahimik, ligtas at maayos na lugar ay dapat isaalang-alang, gaya ng nasa inyong screen. Nakagagaan sa puso, hindi ba mga anak, kung inyong naisasagawa? Upang mas lalo ninyong maintindihan, narito pa ang isa nating gawain. Nais kong buksan ninyo ang inyong mga module sa pahina 7. Subuking gumuhit ng timbangan sa inyong kwaderno. Sa inyong screen, yan ang larawan ng timbangan. Gamit ang timbangan, ilagay sa kanang bahagi nito ang mga bilang ng bagay na nagawa mo na at ginagawa mo hanggang sa kasalukuyan. Ilagay naman sa kaliwa ang mga bilang ng mga bagay na hindi mo pa nagagawa. Nasundan ba ninyo ang panuto? Mahusay kung ganon. Okay, atin nang simulan at timbang-timbangin ang inyong mga kasagutan. Para mas malinawan kayo, sasagutan natin ang unang 5 pangungusap. Una, nakikinig ako kapag may nagsasalita. Saang timbangan mo siya ilalagay? Sa kanan o kaliwa? Sa kanan? Sa kanang timbangan nyo ba inilagay? Mahusay! Patunay na iyong ginagawa ang pakikinig sa nagsasalita. At ang pangalawang pangungusap, ibinabalik ko ng tahimik ang gamit na aking hiniram, lalo na kapag nag-aaral ang may-ari nito. Saang timbangan mo ilalagay?
Sa kanang bahagi po ang sagot ni Nicole mula sa ating FB live chat. Mahusay, Nicole! Sa ikatlo, iniiwasan kong makagawa ng ingay na makagagambala sa taong nagtatalumpati sa harap. At ang sagot ni Nikki ay kanan. Very good, Nikki! Sa ating ikaapat, iniiwasan ko na makipag-usap sa aking katabi kapag nagsisimba. Kanan? Kanan din ang sagot ni Asi. Very good, Asi! At panglima, hinihintay ko muna na matapos manood ng telebisyon ang aking kapatid bago ko ilipat sa ibang channel dahil mahalaga ito sa kanyang takdang aralin. Aba, sa kaliwa naman daw sabi ni Dwayne, hindi pa siguro ito na isasagawa ni Dwayne. Tapat na bata ka, Dwayne. So, iiwanan ko sa inyo ngayon ang natitirang 5 sitwasyon. Sagutin ito gamit ang susi ng pagwawasto na makikita sa bandang hulihan ng inyong mga module. Okay mga anak, mahaba-haba ang inyong titimbangin. Nais ko lamang na pansinin ninyong mabuti kung alin ang mas maraming laman. Ano ang inyong naramdaman? Ano ang dapat mong gawin sa sandaling makita mo na ang laman ng mga timbangan? Ano ang iyong magiging kahalagahan sa bawat sinasabi ng bilang? Inaasahan kong lahat ng yan ay maisumiti mo sa iyong guro. Para sa susunod nating gawain, gumawa kayo ngayon ng diagram at makikita sa inyong screen sa loob ng bawat bilog isulat ang pangalan ng mga tao na iyong iginagalang habang sila ay nag-aaral o kaya ay pinakikinggan. Ilagay sa bawat kahon kung paano mo naman ito naipakita. Gawin ito sa iyong kwaderno. Halimbawa, sa unang kahon, araw ng Lunes, si Ginang Santos ang taong iyong pinakinggan. Siya ang nasa loob ng bilog at ang kahon na nasa taas nito ay kung paano mo siya pinakinggan. Halimbawa, nakinig ako sa kanyang pagtuturo. Nakuha ba mga bata? Salamat naman at malinaw mong nakuha. Gawin mo yan pagkatapos mong makinig o manood sa akin ngayong araw. At dahil alam kong aktibo pa rin ang ating mga manonood at tagapakinig, naghanda pa ako dito ng isang sagutan portion na maaari niyong sagutan ng tama o mali. At sa mga nasa FB Live natin, pwede ninyong i-comment sa ating chat box kung tama o mali ang mga sagot nyo. Unang sitwasyon. Nagsasalita sa harap ang aming guro. Ako ay maiging nakikinig sa kanya. So, babasa tayo ngayon ng mga comment sa ating chat box. Ang sagot ni Ria ay tama po. Very good, Ria. Tama rin ang sagot mo, Emil. Pangalawa, sinusunod ko ang alituntunin ng aming paaralan na iwasan ang pag-i-standby sa harapan ng silid-aralan sa oras ng klase. At ang sagot ni Gian ay tama. Magaling, Gian! Tama rin ang sagot mo, Joanna. Pangatlo, hayaang makinig sa nanay habang siya ay nagsasalita. Sabi ni Francis, tama, very good, anak. Pang-apat, magbigay galang sa taong nagsasalita kahit hindi ko nagugustuhan ang kanyang sinasabi. Tama ang sagot ni Alfred. Good, Alfred. Pang-lima, pasigaw at naghahabulan kami ng aking mga kaibigan sa pasilyo ng paaralan kahit mayroong nagkaklase. Ma'am, mali po ang sagot ni Cassidy.
Huwag nga naman ninyong gagawin yun, mga anak. Tama ang sagot mo, Kasidi. Okay, matapos mong mapagtagumpayan ang mga araling ito ngayong araw, inaasahan na sa susunod na araw at linggo, ikaw ay nakahanda na sa panibagong paglalakbay. Maligayang paglalakbay para sa iyong pagkatuto. Okay, so panalangin ko na anumang konseptong inyong natutunan sa araw na ito ay inyong isa sa buhay araw-araw. Muli, ito ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao ay kaapat na baitang Ginang Marife Opeña Valentin na nagpapaalalang piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Ilang araw pa lamang mula nang maiangat ang enhanced community quarantine sa ilang lugar sa bansa, ngunit makikita na ang mabigat na trapiko. Mga residenteng lumalabas ng kani-kanilang mga tahanan, walang mask at wala rin halos physical distancing. Remember, the easing up of the restrictions, hindi yan sabihin na wala na ang COVID. If you get COVID, you go to the hospital. Yung hospital, yung kama ibigay sa iyo, kalilinis lang kasi 1 hour before may namatay doon. Ikaw na naman ang papalit. Ikaw yung pang-anim kung hindi ka talaga magsunod ng batas. At totoo lang, COVID is very lethal. We cannot afford a second or third wave. Gusto mo bang lumabas? Gusto mo bang magka-COVID-19? Ako, ayoko. Kaya ugaling maghugas ng kamay. Magsuot ng mask kapag lalabas ng bahay. Panatilihin ang safe physical distancing. Bahay muna. Buhay muna. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento
bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Congratulations, RTV Channel 26 of Tarlac, with this very successful launching of this project for us, DEPED, and for you. So congratulations, God bless you, more project to come, and more coverage for us for the noble cause of education. Thank you to all our sponsors. God bless you all. So you're still watching Aral TarlakHenyo here on RTV Channel 36. Good day, everyone! Hello, grade 4 learners! How are you today? I hope you are all doing good. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC Radio Pilipino Tarlac. Today is February 17, 2021. I am April P. Bernardo, your teacher broadcaster for Science Grade 4, the world of exploration, discovery, invention, and technology. So before we proceed with our discussion, make sure that you are in a comfortable place, far from noise, so that you could hear me loud and clear. Again, before we start with our discussion, make sure that you in a comfortable place, far from noise, so that you could hear me loud and clear. And if you have any questions, clarifications, and suggestions on our lesson, feel free to send me a message at 0927-377-4373. That's 0927-377-4373. At this point, you may now get your module in Science 4 and join me on this fun learning experience towards understanding the harmful interaction among living things, our lesson 2 for this week. Before we start, make sure you have your pen, paper, and notebook with you. Again, you should have your pen, papers, and notebook with you. And this time, hold your modules and let's have a quick walkthrough. Make sure that the title of your module you are holding is Harmful Interactions Among Living Things. Again, the title of your module must be Harmful Interactions Among Living Things. To learn using this module, you may do the following. Number 1, take your time in reading carefully the lessons. Number 1, you should take your time in reading carefully the lessons. Number 2, follow diligently the directions or instructions in the activities or exercises. Follow diligently the directions or instructions in the activities or exercises. Number 3, answer all the given tests and exercises. Answer all the given tests and exercises. Number 4, observe honesty and integrity in doing the tasks. Observe honesty and integrity in doing the tasks. Number 5, finish the task at hand before proceeding to the next. Finish the task at hand before proceeding to the next. Lastly, number 6, check your answers in the key answers provided found at the end of every lesson or at the last few pages of the module. Again,
Check your answers in the key answers provided found at the end of every lesson or at the last few pages of the module. Once again, good morning, my dear grade 4 pupils. Today, we will be discussing the harmful interactions among living things. I repeat, today, we will be talking about the different harmful interactions among living things. And after going through this module, you are expected to Number 1. Identify the types of harmful interaction among living things and organisms. Again, you will be discussing the different interactions among living things. Number 2, identify the interactions and relationship among living things. Identify the interactions and relationships among living things. And number 3, describe the different kinds of harmful interactions among living things. Once again, for number 3, describe the harmful interactions among living things. Alright kids, as we begin the discussion, the skills in science that you will be developing are observing and inferring. Again, the skills in science that you will be developing are observing and inferring. Since we are all set, let us begin our fun and fruitful discussion today. Now, my dear grade 4 learners, turn your module on page number 10. Are you now on page 10? Very good. So kindly get your pen and paper and let us answer the activity. Again, I want you to get your pen and paper and let us answer the activity. The direction for the first activity is provide the missing letters to form a word. So we have here a crossword puzzle. Again, the direction is you will be providing the missing letters to form a word. So as you can see, there are letters that serves as clue to the answers. The word clues are the following. For number 1, it is an interaction where organisms compete for survival. Our word clue for number 1 is, it is an interaction where organisms compete for survival. Our second clue is, this is a relationship that involves a predator and a prey. Again, it is a relationship that involves a predator and a prey. For number 3, in parasitism, the one that is affected most is what you called. Again, in parasitism, the one that is affected most is cold. For our fourth clue, in predation, the one that is eaten is what you called. For number 4, the one that is eaten in predation is what you called. And our fifth clue is, the organism that benefit from a parasitism interaction is what you called. Again, the organism that benefited from parasitism interaction is what you called. Now class, it is time for you to answer the activity. So after that, we are going to answer it one by one. So now kids, get your pens and answer the crossword puzzle. And I am back, pupils. Let us now answer our crossword puzzle. Are you ready, kids? I know you are all excited and ready for this. So let us begin with answering number 1. So the first word clue for this is, it is an interaction where organisms compete for survival. Our answer is very good. It is competition from the word survival and compete. Number 2.
This relationship involves a predator and a prey. The correct answer is, it is a parasitism relationship. Very good, kids. It seems that you are really paying attention to our first activity. Number 3, in parasitism, the one that is eaten is called the... Okay, for our number 3, the answer is host. Alright, kids, another good job. Our fourth clue. In predation, the one that is eaten is called the... Very good. It is the prey. And for number 5, the organism that benefits from a parasitism interaction is what you called... Okay, for number 5, it is what you called parasite. So kids, I know that you are already excited for our activities and our discussion. So let us now have our discussion. Before that, I want you to turn your modules on page 9. Again, turn your modules on page 9. And let's get us started. So, interactions among living things in the ecosystem are not always beneficial to the organisms involved in the ecological relationship in order for them to survive. Some organisms are into harmful interactions with others in order to survive. In a harmful interaction, one organism benefits in the relationship while the other is harmed in it. Harmful interactions in an ecosystem can be competition, parasitism, or predation. Again, the 3 types of harmful relationships in an ecosystem are competition, parasitism, and predation. So in this lesson, you will learn what are the different kinds of harmful interactions in the ecosystem. And so, let us have fun in answering the following activities that comes along our lessons. Alright, kids, now that you have learned the different kinds of interaction among the ecological relationship, again, I want you to turn your modules on page 11. Again, turn your modules on page 11. Are you now on page 11, kids? Very good. And before that, before answering the following activities, kindly again get your pen, answer sheets, or science notebook with you. Again, kindly get your pens, answer sheets, and science activities with you. So while answering this activity, the science skills that you will be needing are observing, describing, and inferring. Again, the science skills that you will be needing are observing, describing, and inferring. Are you ready now, kids? Let's go, and this is what we are going to do. So you are going to analyze the drawing to answer the following questions. Again, you will be going to analyze the drawing to answer the following questions. The answer to the guide questions will be written on your science activity notebooks or science answer sheet. So the guide question for figure number 1 are as follows. And for the figure number 1, it is an image of a bird and a... Correct, it is an image of a bird and a worm. And the following are the questions. Number 1, what did the bird do with the worm? Number 2, did the worm get something from the bird? Number 3, which organism is benefited in the interaction? Number 4, which organism is badly affected? And for number 5, how can you describe the interaction between the bird and the worm?
So alright kids, make sure to answer all the guide questions for figure number 1. And later, we are going to discuss your answers one by one. So now, let us continue with figure number 2. Again, let us continue with figure number 2. And the questions are as follows. Number 1. What do the aphids do with the petals of the rose? Anyway, the figure or the image for our activity number 2 are aphids and a rose petal. Continuing, our next question is, which one is badly affected? Next question, which one benefits from the interaction? And our last question is, how can you describe the type of interaction between the aphid and the rose plant? Again, get your pens, answer sheets, and answer the questions for activity number 2. So following the questions, we have here our figure for activity number 3. Again, this is the figure for activity number 3, and the images are images of lions and a cow or a buffalo. And the questions for activity number 3 goes this way. Number 1, what animals are involved in this type of interaction? Number 2, which organism is badly affected? Number 3, which animals benefited from the interaction? And for number 4, are there interactions among the lions and the buffalo? Alright kids, again, it is your time to answer activities 1, 2, and 3. And I am back, kids. I know that you already answered all the given questions in our activity. And now, it is time for us to answer the questions one by one. Again, let us see what are the answers for activity number 1. For activity number 1, it is a picture of an aphids and a rose. And the questions and answer goes this way. What did the bird do with the worm? The answer is, the bird eats the worm. Number 2, did the worm get something from the bird? The answer is, no. For number 3, which organism is benefited in the interaction? The answer is, the bird is benefited. Number 4, which organisms is badly affected? The answer is, the worm is badly affected. And number 5, how can you describe the interaction between the bird and the worm? So my answer is, the bird is benefited because it eats the worm and the worm was killed. So that is the answer for our activity number 1. For our next activity, which is activity number 2, what do the aphids do with the petals of roses? The answer, the aphid sucks the juice of the rose plant. Next, which one is badly affected? The answer is the rose. Number 3, which one benefits from the interaction? The answer, the aphids. And number 4, how can you describe the type of interaction between the aphids and the rose plant? The answer is, the aphids depends on the rose plants to live. And for our activity number 3, the answer are as follows. Question, what animals are involved in this type of interaction? The answer, the lions and the buffaloes or the carabao. For number 2, which organism is badly affected? The answer is, the buffalo or the carabaos are the ones that is being affected the most. And for number 3, which animals benefited from the interaction? The answer is the lions. And for our fourth question, are there interactions among the lions? Our answer is definitely
Yes. So that is our activity. And now, let us continue our discussions about the harmful ecological relationships among living things. So harmful interactions or ecological relationships occur between two types of organisms in the ecosystem. The interaction is based on a feeding relationship between the two participating organisms. The first kind of harmful interaction is what you called predation. So for predation, one organism is benefited while the other is badly affected. It is being killed or eaten. So in the ecosystem, this is a natural control of the size of population of an organism. So the organisms in the relationship are the following. Number one, the predator. And when we say predator, the organism that benefits in the relationship. And the second one is the prey, the one that is eaten. So a perfect example of this kind of relationship is a bird and a worm, wherein the bird serves as the predator and the worm serves as the prey. So the next kind of harmful interaction is what you called the parasitism. And when we say parasitism, one organism is benefited while the other one is harmed or badly affected. The following are the organisms in this interaction. The first one is what you called the parasite. And when we say parasite, it is the organism that benefits in the relationships. May be found outside the body, what we call the external parasite, or it is found inside our body. It is what you call the internal parasites. And the host, it is the organisms that harmed or badly affected. Examples of this are ticks and dogs. The ticks are the parasite and the dog is the host. So some parasites do slight harm to the host. Others can kill their host. A good examples of these are aphids and the rose plant. So aphids suck the juice of the soft plant and damaging the rose plant. The third kind of harmful interaction is what you call the competition. So when we say competition, it is striving between organisms for the things needed for survival in order for them to live. Organisms may compete for food, shelter, sunshine, space, things, and other in order for them to live. So kids, those were the three kinds of harmful relationships in an ecosystem. It is what you called number one, predation, number two, parasitism, and number three, it is what you called competition. So as we go further, I want you to turn your modules on the pages wherein you can find different kinds of activities, and I know you can answer very well with this. Okay, kids? Once again, I want you to ask for help of your parents so that you can answer the following activities about our harmful interactions in the ecosystem. Again, that is competition, parasitism, and predation. So kids, I know you have a good time in listening to our discussion this day. So you are doing a great job, kids, and I hope you fully understand the harmful interactions among living things. If you have some questions, you may still text me at 0927-377-4373, and I will do my best to answer your questions even if we are not on air. So now that we are done with our lessons today, I hope that you will apply what you have learned in the real life situations and make sure to appreciate all the interactions among us, not just on the living things, but also for us humans.
Because remember, we are also God's stewards of this creation. We should take care one another. On that note, make sure to tune in on Monday, that is February 22, 2021, from 9 a.m. to 9:25 a.m. in the morning for another fun-filled discussion on science, the world of exploration, discovery, invention, and technology. And our host for that is none other than Sir Christian Zulweta. And now our lesson has ended. I hope you learned a lot today. Again, I am April P. Bernardo, your grade 4 science anchor teacher for the day. Until next time, good morning once again and God bless. Ilang araw pa lamang mula nang maiangat ang enhanced community quarantine sa ilang lugar sa bansa, ngunit makikita na ang mabigat na trapiko. Mga residenteng lumalabas ng kani-kanilang mga tahanan, walang mask at wala ring halos physical distancing. Remember, the easing up of the restrictions, hindi yan sabihin na wala na ang COVID. If you get COVID, you go to the hospital. Yung hospital, yung kama ibigay sa iyo, kalilinis lang kasi 1 hour before may namatay doon. Ikaw na naman ang papalit. Ikaw yung pang-anim kung hindi ka talaga magsunod ng batas. At totoo lang, COVID is very lethal. We cannot afford a second or third wave. Gusto mo bang lumabas? Gusto mo bang magka-COVID-19? Ako, ayoko. Kaya ugaling maghugas ng kamay. Magsuot ng mask kapag lalabas ng bahay. Panatilihin ang safe physical distancing. Bahay muna. Buhay muna. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one.
Good morning. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Pilipino Tarlac. I am Michelle Amiasay, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 4. And join me in a 25-minute learning experience in a world of mathematics. Good morning, Grade 4 listeners. Are you ready to take a new challenge to become Batang Matalino? All right, get ready and join me as we walk through with our new lesson, which is renaming decimal numbers to fractions, and fractions whose denominators are factors of 10 and 100 to decimals. Before we move on, may I request our grade 4 learners to get your pen, paper, your module, or your compendium of notes together with your worksheets. I will give you 10 seconds to do it. All right, you may now open your compendium of notes on page 42 so you can follow. But first, let us have a recap on our previous lesson. Can you tell what is our lesson last Monday? Right. Last lesson was discussed by teacher Ana Lisa Lopez, and it is about visualizing decimal numbers using models to show the relationship to fraction. In visualizing decimal numbers, we use grid, blocks, number lines, or money. And remember, a decimal number is a fraction whose denominators are power of 10 and whose numerator is expressed by figures placed to the right of a decimal point. The period that appears with every decimal number is called a decimal point. And in case when there is no whole number, a zero is placed before the decimal point. Did you get that? I'm sure you will. Okay, I think you are now ready for today's lesson. Our lesson for this morning is about renaming decimal numbers to fractions, and fractions whose denominators are factors of 10 and 100 to decimals. Let us start with renaming decimal numbers to fractions. Here is the problem. Please listen carefully. Mang and Teng cut a bamboo pole into 10 equal pieces and made them into 10 pieces of coin banks. He sold 3/10 of the coin banks. What fractional part of the coin banks was sold? Again, Mang and Teng cut a bamboo pole into 10 equal pieces and made them into 10 pieces of coin banks. He sold 3/10 of the coin banks. What fractional part of the coin banks was sold? Can you tell me what is asked in the problem? Correct. The answer is the fractional part of the coin banks that was sold. Now, can you give the given facts in the problem? Excellent. The given facts are 10 pieces of coin banks and 3/10 of the coin banks that were sold. Can you identify the decimal number in the problem? Correct. The decimal number is 0.3 or 3/10. Let us work on to solve the problem. Here are the steps in changing decimal number to fraction. Step 1. Identify the number of digits to the right of the decimal point.
Can you identify the number of digits to the right of the decimal point in 3/10? Yes, it has one digit to the right of the decimal point. Step 2. If there is one digit to the right of the decimal point, the denominator will be 10. And if there are two digits to the right of the decimal point, the denominator will be 100. Since we have one digit to the right of the decimal point in 3/10, then the denominator will be 10. Step 3. Ignore the decimal point and use the decimal number as numerator. Therefore, 0.3 or 3/10 in fraction is 3/10. Let's go back to our problem. Can you now give the complete answer in our problem? Fantastic! The answer is the fractional part of the coin banks that were sold, 3/10. Children, don't forget, in fraction, it should always be expressed in lowest term. Since 3/10 are already in lowest term, then that will be the final answer. Did you follow the steps in changing decimal numbers to fraction? All right. What about Mang Enteng? What good character does Mang Enteng has? Very good. His good character is being resourceful. Resourcefulness is having the ability to find quick and clever ways to overcome difficulties like what Mang Enteng did. He made things from nothing and turned it into something useful and at the same time profitable, which helped him to earn for a living. And having this good character is very essential, especially in this time of pandemic. Okay then, let us try another example. How about 0.25 or 25 hundredths? How can we change it into a fraction? Oh yes, let us follow the steps. First, identify the number of digits to the right of a decimal point. How many digits are in the right of the decimal point? Very good. There are 2 digits to the right of the decimal point in 25 hundredths. Second, if there is one digit to the right of the decimal point, the denominator will be 10. And if there are 2 digits, the denominator will be 100. So what will be the denominator of the fraction? Oh, great! The denominator will be 100. Last step, ignore the decimal point and use the decimal number as your numerator. So the fraction of 0.25 or 25 hundredths is 25/100. Oops! Is 25/100 is in lowest term? No. Then, let us reduce it into a lowest term. What number can be divided to numerator and denominator to make it in lowest term? Exactly. We can use 25. So, let us divide the numerator by 25. 25 divided by 25 equals 1. Let us do the same in the denominator. 100 divided by 25 equals 4. Therefore, the lowest term of 25/100 is 1/4, or 1/4. Okay, let us move on. At this moment, we will now proceed to the opposite of what we did. That is, changing fraction to decimal number. The given fraction is
35 over 100. The rule is the number of zeros in the denominator tells us the number of digits after the decimal point in the decimal number. In 35 over 100, how many zeros are there in the denominator? All right, there are 2 zeros in the denominator, meaning there are 2 digits after the decimal point. Therefore, the numbers after the decimal point is 35. So the decimal of 35 over 100 is 0.35 or 35 hundredths. Can you follow? Oh well, let us try another one. Let us try to change 8 over 100 to a decimal number. What is the rule again? Very good. The rule is the number of zeros in the denominator tells us the number of digits after the decimal point in the decimal number. How many zeros are there in the denominator? Yes, it has 2 zeros. Then, how many digits are placed after the decimal point? Great! There are 2 digits after the decimal point. Oh wait, what are we going to do with that? There is only 1 digit in the numerator. Yes, we can use 0 as a placeholder for the missing digit. Therefore, after the decimal point, the numbers are 0, 8. That is to satisfy the number of zeros in the denominator. So, can you now tell the decimal of 8 over 100? Excellent! The decimal of 8 over 100 is 0.8 or 8 hundredths. Great job, kids! What about if the denominator of the fraction is not 10 or 100, but it is a factors of 10 and 100? What are we going to do? Then, let us try this problem. The given fraction is 1/2. How do we change 1/2 into a decimal number? Here are the steps. Step 1, find a number which when multiplied by the denominator will result to 10 or 100. What number do you think? Yes, we can use 5 to get the product of 10 in the denominator. So 2 times 5 equals 10. Step 2. Multiply both numerator and denominator by that number. Let us now multiply the numerator by 5. 1 times 5 equals 5. Therefore, the equal fraction of 1/2 is 5 over 10. Step 3. The number of zeros in the denominator tells us the number of digits after the decimal point in the decimal number. In 5 over 10, how many zero is in the denominator? There is 1 0. How many digits or how many digit is placed after the decimal point? Okay, there is 1 digit after the decimal point. Or, just simply move the decimal point to the left according to the number of zeros in the denominator. Can you now give the decimal number of 5 over 10? Very good. The decimal of 5 over 10 is 0.5 or 5 tenths. Great job, kids! We are already done with our lesson.
And I think you are now ready to take the challenges of being batang matalino. Let us try to answer the problems that I will give to you. You can see these problems on your worksheets in Mathematics 4 on page 30. Okay? Please get ready, take a deep breath, and answer as fast as you can. I will give you 10 seconds to answer every problem. All right. Please listen carefully as I will read the direction on our first exercises. The direction says, rename the following decimal numbers to fraction. Reduce it to lowest terms if needed. For the first problem, the decimal is 0.2 or 2/10. I repeat, it's 0.2 or 2/10. Time's up. What is your answer? Correct. The fraction of 0.2 or 2/10 is 2/10. And the lowest term of 2/10 is 1/5 or 1/5. We can get the lowest term by dividing both numerator and denominator by 2 to come up with the lowest term, which is 1/2 or 1/5. Okay, for our number 2 problem, the decimal is 0.45 or 45 hundredths. Again, it is 0.45 or 45 hundredths. Time is up. What is the fraction of 0.45 or 45 hundredths? Very good. The fraction of 0.45 or 45 hundredths is 45/100. And the lowest term of 45/100 is 9/20. Excellent. How did you get the lowest term, 9/20? Right. By dividing both numerator and denominator by 5, we will get the lowest term, which is 9/20. For number 3, the decimal is 0.56 or 56 hundredths. Again, 0.56 or 56 hundredths. Time's up. What is your answer? Correct. The fraction of 0.56 or 56 hundredths is 56/100. And its lowest term is 14/25. And by dividing both numerator and denominator by 4, you will get 14/25. Let us move on. Let us have another exercises. This one is opposite to what we did on the first exercises. I will read the direction. The direction states, rename the fractions as decimals. Are you ready, children? All right, here we go. For number 1, the fraction is 35/100. Again, 34/100.
Time is up. What is the answer? Great. The decimal of 34 over 100 is 0.34 or 34 hundredths. Again, the decimal of 34 over 100 is 0.34 or 34 hundredths. And for problem number 2, the fraction is 3 over 10. Again, it's 3 over 10. All right, what is the decimal of 3 over 10? Excellent. The answer is 0.3 or 3 tenths. Again, the answer is 0.3 or 3 tenths. Okay, for the last problem, the fraction is 3 over 4. Again, 3 over 4. Time's up. The answer is 0.75 or 75 hundredths. Again, the answer is 0.75 or 75 hundredths. How did we get that? By multiplying both numerator and denominator by 25, you will get its equal fraction, which is 75 over 100. And its decimal is 0.75 or 75 hundredths. All right, with these exercises that we made, I hope you enjoyed, and please continue to answer the remaining problems on your worksheets after our radio lesson. But before that, please do remember the steps we applied in changing decimal to fraction and fraction to decimal number. Let us go back and remember these rules. What are the steps in changing decimal to fraction? The steps are: Step 1. Identify the number of digits to the right of the decimal point. Step 2. If there is one digit to the right of the decimal point, the denominator will be 10. And if there are two digits to the right of the decimal point, the denominator will be 100. Step 3. Ignore the decimal point and use the decimal number as your numerator. And don't forget to reduce your fraction to lowest term. What about the rule in changing fraction to decimal? If the denominator of the fraction is 10 or 100, the rule is the number of zeros in the denominator tells us the number of digits after the decimal point in the decimal number. What if the denominators of the fractions are factors of 10 or 100? The rules are: first, find a number which when multiplied by the denominator will result to 10 or 100. Second, multiply both the numerator and denominator by that number. And last, the number of zeros in the denominator tells us the number of digits after the decimal point. Or, just simply move the decimal point to the left according to the number of zeros in the denominator. Okay, there you go. Congratulations! Just do your best and apply what you have learned on this session.
If you have more questions and clarifications, you may ask your advisor or your subject teacher and to assist you in answering your worksheets. Or you can visit the link provided in your compendium of notes for your additional reference. I hope you learned a lot today. I am Michelle M. Yasay, your mathematics anchor teacher. Keep safe, everyone. Until next time. Ngayong taon, bukod sa sunod-sunod ng mga bagyo na tumama sa Pilipinas at nagdulot ng malawakang pagbaha, isa pang malaking pagsubok ang kinailangang harapin, hindi lamang ng ating bansa, kundi ng buong mundo. Ito ay ang pandemyang COVID-19. Tunay nga na naging mapanghamon ang taong 2020 para sa ating mga Pilipino. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, anuman ang mga pagsubok na kailangan nating malampasan, palaging nariyan ang ating mga magigiting na frontliners at first responders na laging handang magligtas ng buhay at maglingkod sa mga kababayan nating nangangailangan ng tulong. I assure everyone that your government is on top of the situation. I guarantee you that your government will do its best to provide assistance in the form of shelters, relief goods, financial aid, and post-disaster counseling. Rest assured, the government will not leave anybody behind. We will get through this crisis, I assure you. As one nation, kapit po tayo, mga kababayan, magbayanihan po tayong lahat. Nararapat lamang na bigyan natin sila ng pagpupugay para sa kanilang ipinapamalas na kabayanihan. Hindi alintana ang anumang panganib. Magampanan lamang ang kanilang tungkulin. Kahanga-hanga ang dedikasyon ng mga bayaning responders sa kanilang trabaho at pagmamalasakit sa kapwa. Ibinubuwis maging ang sariling buhay para sa kaligtasan ng ating mga kababayan. Maraming salamat po.
Magandang araw mga bata. Kumusta na kayo? Lalong-lalo na sa mga mag-aaral ng ika-4 na baitang na nanonood at nakikinig sa atin sa araw na ito. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sabayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. At tayo ay napapanood din sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Ako si Ma'am Cristelyn Prado, ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Filipino ng ika-4 na baitang. Samahan niyo ako sa 25 minutong makabuluhang talakayan. Mga bata, handa na ba kayo sa ating bagong aralin? Bago tayo magsimula sa ating mga gawain sa araw na ito, mangyari lang na ihanda ang inyong module kasama ang inyong papel at pansulat. Handa na bang mga ito? Mabuti naman kung ganon. Siguruhing nasa komportableng lugar kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast. Maging alerto upang makapagbahagi kayo sa ating talakayan. Alam kong handang-handa na ang inyong mga isip upang mas lalong maunawaan ang ating aralin ngayong araw. Bago tayo magsimula sa ating aralin, ay magbalik tanaw muna tayo sa ating nakaraang leksyon. Mga bata, natatandaan niyo pa ba kung ano-anong mga aspekto ng pandiwa? Magaling! Napakahusay ninyo at natatandaan pa ninyo ang iba't ibang aspekto ng pandiwa. Ang iba't ibang aspekto ng pandiwa ay perpektibo. Nang ibig sabihin ay naganap na ang kilos. Imperpektibo, na ibig sabihin ang kilos ay kasalukuyang nagaganap. At kontemplatibo, na ibig sabihin ang kilos ay mangyayari pa lamang. Ang kaalaman ninyo tungkol sa mga pandiwa o salitang nagpapakita ng kilos o galaw ay makatutulong sa inyo upang madali ninyong masabi ang mga kilos na maaaring sanhi at bunga ng mga pangyayari. Batid kong handang-handa na kayo, kaya tara na, simulan na natin. Ang ating aralin ay tungkol sa paksang pagsasabi ng sanhi at bunga ayon sa nabasang pahayag, napakinggang teksto at napakinggang ulat. Uulitin ko, ang ating aralin ay tungkol sa pagsasabi ng sanhi at bunga ayon sa nabasang pahayag, napakinggang teksto at napakinggang ulat. Mga bata, tumingin nga kayo sa inyong paligid. May napapansin ba kayong pagbabago sa ating kapaligiran? Tama, maraming pagbabago ang nangyayari sa ating kapaligiran. Ano nga bang mga dahilan ng pagbabagong ito? Ngayon, ating alamin ang mga dahilan ng pagbabagong ito. Ating basahin ang tulang akda ni Binibining Megan Alexis A. Almasco na pinamagatang, Huli na nga ba? Huli na nga ba ni Megan Alexis A. Almasco. Pagbuhos ng malakas na ulan, baha ay hindi maiwasan. Ang patag at malalawak na daan, nagmistulang kalmadong karagatan. Ano nga ba ang mga dahilan? Basura'y tapon dito, tapon kung saan-saan. Maging ang pagputol ng mga puno sa kabundukan. Kaya tubig ulan ay madaling rumagasa sa kasalukuyan. Dahil dito, iba't ibang uri ng sakit ay nararanasan. Nawawala rin pati kabuhayang pinaghirapan. Mga taong apektado hindi alam kung saan tutungo. Kumikitil ng buhay ng maraming hayop at tao. Ilang dilubyo pa kaya ang kailangan
upang tayo ay magising sa katotohanan. Ngayon pa lang ay magsikilos na tayo bago pa mahuli ang lahat sa mundo. Naibigan at naunawaan ba ninyong ating tula? Mahusay kung ganon. Kung talagang naunawaan ninyo ang ating binasang tula, sagutin natin ang mga sumusunod na tanong. Unang tanong. Ano ang pamagat ng tula? Uulitin ko. Ano ang pamagat ng tula? Tama! Ang pamagat ng tulang ating binasa ay, huli na nga ba? Pangalawa, ano-ano ang mga pang-aabusong ginagawa ng mga tao na nagdudulot ng pagkasira ng ating kalikasan? Magaling! Pagtatapon ng basura kung saan-saan at pagpuputol ng mga punong kahoy sa kabundukan, ang mga pang-aabusong ginagawa ng mga tao na nagdudulot ng pagkasira ng ating kalikasan. Pangatlo, ano ang nagiging epekto nito sa atin? Uulitin ko, ano ang nagiging epekto nito sa atin? Tama! Ang nagiging epekto nito sa atin ay ang mga sumusunod. Maraming tao at hayop ang nagkakasakit at namamatay. Maging ang mga kabuhayan ng mga tao ay nawawala. Dahil sa pang-aabusong ginagawa ng mga tao sa ating kalikasan, nararanasan natin ang mga ito. Pang-apat, sa iyong palagay, huli na nga ba tayo upang may tamang maling gawain? Tama, hindi pa huli ang lahat. May magagawa pa tayo upang maitama ang mga maling gawa natin. Panglima, bilang isang bata, ano ang iyong gagawin upang masolusyonan ang mga suliraning ito? Uulitin ko, bilang isang bata, anong iyong gagawin upang masolusyonan ang mga suliraning ito? Tama! Masusolusyonan ang mga suliraning ito kung kayo ay magtatanim ng mga halaman at puno. Mainam din kung itatapon ninyo sa tamang lugar ang inyong mga basura. Magaling mga bata! Nasagot ninyo ng tama ang mga tanong. Sa tulang ito, mas nabigyan ka ba ng ideya tungkol sa sanhi o dahilan kung bakit nagkaroon ng pagbaha at ang bunga o epekto ng ginagawang pang-aabuso ng mga tao sa ating kapaligiran? Mahusay! Dahil sa tulang ito, nagkaroon tayo ng ideya tungkol sa sanhi at bunga na ginagawang pang-aabuso ng mga tao sa ating kapaligiran. Ngayon, palawakin pa natin ang inyong kaalaman tungkol sa sanhi at bunga. Tara, simulan na natin! Pag-aralan at sabihin ang sanhi at bunga ng diagram sa ibaba. Maaari ninyong i-comment ang inyong mga sagot sa ating FB livestream at maaari rin kayong mag-chat sa akin. Ano ang maaaring maging bunga ng malakas na buhos ng ulan? Uulitin ko, ano ang maaaring maging bunga ng malakas na buhos ng ulan? Magaling! Basahin natin ang mga sagot ng ating tagapakinig at manonood sa ating FB livestream. Ayon kay Sofia Nicole, kapag malakas ang buhos ng ulan, magkakaroon ng pagbaha. Tamang iyong sagot, Sofia. Maaaring magkaroon ng pagbaha kapag malakas ang buhos ng ulan. Sabi naman ni Lovely, kapag malakas ang ulan, maaaring magkaroon ng pagguho ng lupa sa matataas na lugar. Magaling, Lovely. Tama ang iyong sagot. Kapag malakas ang buhos ng ulan, maaaring gumuho ang lupa sa matataas na lugar. Napakahusay ninyo mga bata dahil alam ninyo ang magiging bunga ng malakas na pagbuhos ng ulan. Dumako naman tayo sa pangalawang diagram.
Ano ang dahilan o sanhi kung bakit madaling bahain ang kapaligiran? Uulitin ko, ano ang dahilan o sanhi kung bakit madaling bahain ang kapaligiran? Tama! Dahil sa patuloy na pagputol ng mga punong kahoy sa ating paligid, kabundukan at kagubatan, madaling bahain ang kapaligiran. Ayon naman kay Lester Gaspar, dahil sa mga basurang nakabara sa mga kanal, kaya madaling bahain ang kapaligiran. Mahusay, Lester! Tama ang iyong sagot. Dahil sa mga basurang itinatapon natin kung saan-saan na bumabara sa mga kanal ang nagiging dahilan kung bakit madaling bahain ang kapaligiran. Magaling at nakasusunod kayo sa ating aralin. Mukhang nag-e-enjoy ang lahat sa ating aralin dahil napaka-aktibo ng mga manonood at tagapakinig natin sa oras na ito. Tara at patuloy nating hasain ang inyong kaalaman at galing sa pagsasabi ng sanhi at bunga. Narito pa ang isang gawain. Ibigay ang sanhi at bunga ng mga sumusunod na pangyayari. Ano kaya ang maaaring maging bunga kung patuloy na pinuputol ang mga puno sa kabundukan? Uulitin ko, ano kaya ang maaaring maging bunga kung patuloy na pinuputol ang mga puno sa kabundukan? Tama! Makakalbo ang ating kabundukan kung patuloy nating puputulin ang mga puno rito. Pangalawa, ano naman kaya ang dahilan o sanhi bakit sumakit ang ngipin ni Raprap? Uulitin ko, ano naman kaya ang dahilan o sanhi bakit sumakit ang ngipin ni Raprap? Magaling! Maaaring kumain ng tsokolate o candy si Raprap kaya sumakit ang kanyang ngipin. Napakahusay ninyo mga bata dahil nasasabi ninyo ang sanhi at bunga ng isang pangyayari. Kanina pa natin binabanggit ang salitang sanhi at bunga. Pero, ano nga bang ibig sabihin nito? Tandaan, ang sanhi ay dahilan o paliwanag sa mga pangyayari. Uulitin ko, ang sanhi ay dahilan o paliwanag ng mga pangyayari. Bunga, ito ay naglalahad ng resulta o kinalabasan ng pangyayari. Uulitin ko, ang bunga ay naglalahad ng resulta o kinalabasan ng pangyayari. Isa pang dapat nating tandaan mga bata ay ang hudyat o ang pang-ugnay. Ito ang mga nag-uugnay ng dahilan at kinalabasan ng pangyayari. Narito ang mga karaniwang ginagamit na hudyat o pang-ugnay. Una, kaya. Ang kaya ay ugnayan mula sanhi patungo sa bunga, naghuhudyat ng kalalabasan. Ulitin ko, kaya. Ang kaya ay ugnayan mula sanhi patungo sa bunga, naghuhudyat ng kalalabasan. Pangalawa, dahil. Ang dahil ay ugnayan mula bunga patungo sa sanhi, naghuhudyat ng pinagmulan. Ngayong alam na ninyo ang kahulugan ng sanhi at bunga, lalo pa nating hasain ang inyong galing sa pagsasabi ng sanhi at bunga ng isang pangyayari. Pagtambalin ang sanhi sa kaliwa sa angkop na bunga sa kanan. Isulat ang letra ng tamang sagot. Unang sanhi. May sirang ngipin si Lita. Ano kaya ang maaaring maging bunga nito? Kung ang sagot ninyo ay titik C, tama mga bata. Dahil may sirang ngipin si Lita, siya ay pupunta sa dentista. Kalawang sanhi, patuloy ang pagkakaingin sa kagubatan.
Ano naman kaya ang magiging bunga nito? Kung ang sagot ninyo ay titik D, tama na naman kayo mga bata. Dahil sa patuloy ang pagkakaingin sa kagubatan, unti-unti itong nasisira at nakakalbo. Pangatlo, napakalakas ng bagyo. Ano kaya ang magiging bunga kung napakalakas ng bagyo? Tama! Dahil sa napakalakas na bagyo, ang maaaring maging bunga nito, marami ang masisirang tanim. Pang-apat, nagbabasa ng aklat araw-araw si Nick. Ano kayang maaaring maging bunga nito? Kung ang sagot ninyo ay titik A, tama mga bata. Dahil nagbabasa ng aklat araw-araw si Nick, nanguna siya sa kanilang klase. At ang panglima, nagtulungan kami sa aming gawain. Ano kaya ang magiging bunga nito dahil sa pagtutulungan namin sa aming gawain? Kung ang sagot ninyo ay titik B, tama kayo mga bata. Dahil kami ay nagtulungan, madaling natapos ang aming gawain. Napakahusay ninyo mga bata. Alam kong marami-rami na ang inyong kaalaman tungkol sa pagsasabi ng sanhi at bunga. Tara, ipagpatuloy pa ninyo ang inyong pagsasanay. Kompletuhin ang diagram sa pamamagitan ng pagbibigay ng angkop na sanhi at bunga kaugnay ng sinundang detalye. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Ibigay ang bunga ng sanhing hindi pagsunod sa payo ng mga magulang. Tama, maaaring tayo ay mapahamak kung hindi tayo susunod sa payo ng ating mga magulang. Kaya mga bata, laging sumunod sa payo ng mga magulang. Pangalawa, ibigay ang sanhi kung bakit malinis ang pamayanan. Uulitin ko, ibigay ang sanhi o dahilan bakit malinis ang pamayanan. Mahusay! Maaaring may disiplina sa pagtatapon ng basura ang mga tao kaya malinis ang pamayanan. Ibigay naman ang bunga ng sanhing tamad pumasok sa paaralan. Tama! Kapag tamad pumasok sa paaralan ng isang mag-aaral, ang magiging bunga nito ay hindi siya makapagtatapos ng pag-aaral. Kaya mga bata, maging masipag kayo sa pagpasok sa paaralan. Ang sunod, ibigay naman ang sanhi o dahilan bakit kaya hindi natapos ni Ana ang kanyang module sa takdang oras. Magaling! Marahil inuna ni Ana ang paglalaro kaya hindi niya natapos ang kanyang module sa takdang oras. Mahusay! Naibigay ninyo ng tama ang angkop na sanhi at bunga ng kaugnay ng mga detalye. Hanggang saan na nga ba ang inyong kahusayan sa pagsasabi ng sanhi at bunga? Narito pa ang isang gawain para sa inyo. Basahin ang mga pangyayari at sabihin ang sanhi at bunga. Isulat ang inyong sagot sa sagutang papel. Para naman sa mga nanonood sa atin sa live stream, pwede rin kayong magkomento ng inyong sagot sa chat box. Pinapaalala ko sa ating kapwa guro at mga magulang, gabayan po natin ang ating mga anak sa pagkomento sa ating live stream. Maraming salamat po. Unang pangyayari. Unti-unting nawawalan ng matitirhan ang mga hayop sa gubat, kaya nasa panganib ang buhay nila. Ibigay ang sanhi at ibigay ang bunga. Ulitin ko, unti-unting nawawalan ng matitirhan ang mga hayop sa gubat, kaya nasa panganib ang buhay nila. Sanhi,
Unti-unting nawawalan ng matitirhan ang mga hayop sa gubat, kaya ang naging bunga nito, nasa panganib ang buhay nila. Pangalawa, lumikas ang mga tao mula sa kanilang bahay dahil tumaas hanggang baywang ang tubig baha. Ano ang sanhi? Tumaas hanggang baywang ang tubig baha, kaya naging bunga nito, lumikas ang mga tao mula sa kanilang bahay. Pangatlo, sumakit ang ngipin ni Marta dahil mahilig siya sa candy, inuming debote at ibang sitsirya. Ano ang sanhi? Mahilig si Marta sa candy, inuming debote at ibang sitsirya. Kayang naging bunga nito, sumakit ang kanyang ngipin. Pang-apat, hindi nag-aaral ng mabuti si Emong kaya mababang nakuha niyang marka. Ano ang sanhi? Hindi nag-aaral ng mabuti si Emong. Ano ang naging bunga? Mababa ang nakuha niyang marka. Kaya mga bata, mag-aral kayong mabuti upang makakuha kayo ng matataas na marka. Panglima, iniwan ng mga kasamahan si Fe dahil siya ay madamot. Uulitin ko, iniwan ng mga kasamahan si Fe dahil siya ay madamot. Ano ang sanhi? Dahil madamot si Fe, ano ang naging bunga? Iniwan siya ng mga kasamahan niya. Bilib na talaga ako sa inyo. Napakahusay ninyong magsabi ng sanhi at bunga. Ayon sa nabasang pahayag, teksto at ulat. May tanong pa ba? Mukhang wala na. Ibig sabihin, lubusan ninyong naunawaan ang ating paksa sa araw na ito. Isang leksyon na naman ang ating natapos. Siguruhing tumutok sa ating paaralang panghimpapawid dito lamang sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac tuwing Lunes at Miyerkules sa ganap na alas 10 hanggang alas 10:25 ng umaga. Hanggang sa muli, ako si Ma'am Cristelyn R. Prado, ang inyong guro sa Filipino 4. Laging tandaan, maging mapanuri upang masabi natin ang sanhi at bunga ng mga pangyayari. Ating tandaan mga bata, sa panahon man ng pandemya, mag-aral ng mabuti dahil ito ang susi para ang buhay ay maging mabuti. Tandaan, ang mga batang Filipino ay abakada. Ibig sabihin, ako, bibo, kasi dapat. Uulitin ko mga bata, ang mga batang Filipino ay abakada. Or, ako, bibo, kasi dapat. Muli, ako si Ma'am Cristelyn R. Prado, ang inyong guro sa Filipino 4. Hanggang sa muli, nawa ay
congratulations, Radyo Pilipino Media Group, for launching its first provincial station here in Tarlac City, the RTV 26. The airing of this TV station is the first step in achieving its mission to serve and delight people through genuine, relevant, excellent, accessible, thoughtful programs significant to nation building. Thank you for the TV production team for making this possible. To all our viewers, I would like to ask for your support not only to our TV station, RTV26, but also to our radio stations, DCTC for AM and 96.11 FM. Congratulations again, RTV26, and more power. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province, dito sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo, mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Ginang Kathleen B. Valeriano. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapakita ng paggalang sa mga dayuhan sa pamamagitan ng paggalang sa natatanging kaugalian at paniniwala ng mga katutubo at dayuhang kakaiba sa kinagisnan. Ngayon ay ika-17 ng Pebrero, taong 2021. Ating balikan ang inyong aralin noong nakaraan. Natalakay nyo noong nakaraang aralin na tayong mga Pilipino ay kilala sa ating hospitality o mabuting pakikitungo sa mga dayuhan. Tinatanggap natin ang mga turista o dayuhan ng buong puso dahil para sa mga Pilipino, kasiyahan at karangalan ng bansa na tanggapin ang mga dayuhan bilang mga turista. Tayo ay napaliligiran ng mga tao. Kahit saang panig ka man tumingin, makikita mong napakarami at iba-iba ang mga uri ng taong iyong nakakasalamuha. Kaya mahalaga na bawat isa sa atin ang magpakita ng pagpapahalaga sa tao na itinuturing nating kaimahe ng Diyos. Ang paggalang ay isa sa mga pagpapahalagang nararapat na malinang sa ating sarili na kailanman ay hindi dapat kalimutan, lalo't higit sa ating pagkikipagkapwa at pakikitungo ng tao sa kanyang lipunan. Ang paggalang ng sinuman at saan man ay tanda ng mabuting pakikipag-ugnayan. Ito din ay naipapakita ng tao sa kanyang lipunan sa iba't ibang paraan, lalo't higit sa itinuturing nating mga dayuhan at katutubo.
Naaalala niyo pa ba ang kahulugan ng katutubo at dayuhan? Atin itong balikan. Ang mga katutubo o Indigenous People o IP ay ang mga pangkat etniko na naninirahan sa isang rehiyon kung saan mayroon silang pinakaunang kilalang koneksyong pangkasaysayan. Sa kabila ng mga pagbabagong naganap sa ating bansa, ang mga katutubo ay nananatili sa sinaunang tradisyon, kultura, paniniwala at paraan ng pamumuhay. Halimbawa ng katutubo ay ang mga Aita, Igorot, Ati, Tagbanwa, at mga Badyaw. Makikita nyo sa larawan ang iba't ibang uri ng katutubo na matatagpuan sa Pilipinas. Samantalang, ang mga dayuhan naman ay isang tao o mga tao na hindi katutubo o likas sa isang pook. Maaring ito ay tumutukoy sa isang banyaga na nagmula sa ibang bayan o ibang bansa. Makikita sa larawan ang halimbawa ng mga dayuhan. Maituturing na dayuhan ang mga Amerikano, Koreano, at mga Hapones. Marapat lamang na igalang natin ang mga katutubo at mga dayuhan, pati ang kanilang kaugalian at paniniwala na kakaiba sa ating kinagisnan. Ang paggalang sa kapwa ay natututuhan natin mula pagkabata. Ito ay isang hakbang sa pagkamit ng isang mapayapang pamayanan. Kapag iginagalang ng lahat ang kanyang kapwa, tiyak, walang magkakagalit dahil nirerespeto ang karapatang pantao. Ang paggalang at pakikitungo sa kapwa na nais nating gawin sa atin ng ibang tao ay napakahalaga. Sabi nga, kung ano ang nais mong gawin sa'yo, ay siya ring gagawin mo sa iyong kapwa. Ito ay hindi lamang na ipakikita sa salita, kundi sa kilos at gawa. Sa mga pagkakataong tayo ay makikisalamuha sa mga dayuhan o mga katutubo, dapat natin silang tanggapin at tratuhin ng maayos. Ang kanilang mga kaugalian na kinagisnan ay atin ding igalang, sapagkat ang bawat isa sa atin ay may sariling kaugalian at tradisyon na ating kinasanayan. Matuto tayong magbigay halaga sa mga dayuhan at mga katutubo. Dahil kahit sino pa man sila, kaisa natin sila. Nararapat lamang na tayo ay matutong gumalang sa bawat isa.
Tayo ay napapakinggan sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac, at sa bayang napapanood sa Facebook page ng Aral TarlakHenyo at sa RTV Tarlac, Channel 26. Gaya ng aking nabanggit kanina na ang mga katutubo at mga dayuhan ay mayroong mga kaugalian at paniniwala na kakaiba sa ating kinagisnan. Makinig ng mabuti dahil magbibigay ako ng mga halimbawa ng mga kaugalian at paniniwala na maaaring kakaiba sa ating mga kinagisnan. Kung mayroon kayong mga katanungan o mga dagdag impormasyon ukol sa ating leksyon, maaari kayong mag-comment sa ating Facebook page. Atin itong babasahin maya-maya lamang. Isa sa halimbawa ng mga katutubo dito sa ating bansa ay ang mga Aita. Makikita sa larawan ang katutubong Aita. Isa sa kanilang paniniwala ay ang pagsangguni sa mga anito kung mayroong karamdaman ang isang miyembro ng pamilya. Ang anito para sa kanila ay ang espiritong nangangalaga sa kalikasan. Taliwas ba ito sa inyong kinagisnan? Saan kayo sumasangguni kapag ang miyembro ng inyong pamilya ay may karamdaman? Sabihin na ang inyong sagot at i-comment ito sa ating Facebook page at babasahin natin ito maya-maya lamang. Ang mga katutubong Igorot naman na matatagpuan sa Mountain Province ay naniniwala sa sapo o kulam sa Tagalog. Ang sapo o kulam ay ginagamit upang makapagdulot ng hindi maganda o kasawiang palad sa taong tinuturungan nito. Ang mga Igorot din hanggang ngayon ay nagsusuot ng bahag. Kayo, naniniwala ba kayo sa kulam? Taliwas ba ang inyong paniniwala sa paniniwala ng mga Igorot? I-comment na yan sa ating Facebook page. Isa pang uri ng mga katutubo sa ating bansa ay ang mga badyaw. Makikita sa larawan ang mga badyaw. Mula sa tawi-tawi at sulu ang mga ito. Kabilang sila sa mga hitanong dagat o sea gypsies. Naninirahan sila sa mga bangkang bahay. Pangingisda at paninisid ng perlas ang kanilang ikinabubuhay. Kayo, saan naman kayo naninirahan? Kagaya o taliwas din ba kayo ng mga badyaw? I-share nyo na yan sa ating comment section. Maliban sa mga katutubo, meron ding kaugalian at paniniwala ang mga dayuhan na taliwas sa ating paniniwala. Halimbawa na lamang nito ay ang mga dayuhang Koreano. Makikita sa larawan ang dayuhang Koreano. Sila
ay mahilig kumain ng kimchi o ng maaanghang na pagkain dahil na rin sa malamig nilang klima. Sa inyong lugar, ano ang hilig nyong kainin? I-share nyo na yan sa ating comment section at atin itong babasahin maya-maya lamang. Samantalang, ang mga dayuhang Amerikano naman ay mahilig sa pagkain ng hamburger at french fries. Inyong makikita ang larawan ng isang dayuhang Amerikano. Ano-ano ang mga pagkain na inyong nakasanayan na sa tingin ninyo ay kaiba sa mga dayuhan at katutubo? I-comment na yan sa Facebook page ng RTV Tarlac, Channel 26. May mga alam pa ba kayong mga kaugalian at tradisyon ng mga katutubo o mga dayuhan na parehas o taliwas sa inyong kinagisnan? Ano ang marapat nating gawin sa mga ito? Kung ang sagot ninyo ay igalang, magaling, tama ang iyong sagot. Kung mayroon mang natatanging kaugalian at paniniwala ang mga katutubo at dayuhan na taliwas o kaiba o kontra sa ating paniniwala, marapat lamang na ito ay ating igalang. Huwag natin silang kutsain o pagtawanan. Tandaan, sa mga pagkakataong tayo ay makikisalamuha sa mga dayuhan o katutubo, dapat natin silang tanggapin at tratuhin ng maayos. Igalang din natin ang kanilang mga kaugalian at paniniwala, sapagkat ang bawat isa sa atin ay may sariling karapatan na dapat igalang. Tayo pa rin ay napapakinggan sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood ng live sa Facebook page ng Aral TarlakHenyo at sa RTV Tarlac, Channel 26. Kung mayroon kayong mga katanungan o mga impormasyon na nais idagdag tungkol sa ating aralin ngayong araw, kayo ay maaaring mag-comment sa ating Facebook page. Sasagutin natin ang inyong mga katanungan sa abot ng ating makakaya, on-air man o off-air. Ngayon, oras na para tasahin o sukatin ang bagong kaalaman at kabutihang inyong natutuhan ngayong araw. Kumuha ng isang buong papel, isulat ang inyong pangalan, section, at petsa ngayong araw. May 2 gawain lamang kayong sasagutan na makikita sa inyong learning module o sa learning activity sheet. Ito ay ang isa-isip at isagawa. Mga bata, buksan ninyo ang inyong learning activity sheet or learning module sa isa-isip, pahina 6. Para sa panuto, piliin sa loob ng kahon ang angkop na konseptong bubuo sa bawat pahayag. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Ang mga salitang ating pagpipilian ay pagkatao, paggalang, gawa, kapwa, hakbang, at ideya.
Inyong ilalagay sa patlang ang tamang sagot. Handa na ba kayo? Para sa unang bilang, ang patlang sa kapwa ay natututuhan natin mula sa pagkabata. Ulitin ko, ang patlang sa kapwa-tao ay natututuhan natin mula sa pagkabata. Kung ang iyong sagot ay paggalang, tama ka. Ang paggalang sa kapwa ay natututuhan natin mula sa pagkabata. Ikalawang bilang, ito ay isang patlang sa pagkamit ng isang mapayapang pamayanan. Kung ang sagot mo ay hakbang, ikaw ay tama. Ito ay isang hakbang sa pagkamit ng isang mapayapang pamayanan. Ikatlo at ikaapat na bilang, kapag iginagalang ng lahat ang kanyang patlang, tiyak walang magkakagalit dahil nirerespeto ang patlang. Kung ang iyong sagot ay kapwa at pagkatao, ito ay tama. Kapag iginagalang ng lahat ang kanyang kapwa, tiyak walang magkakagalit dahil nirerespeto ang pagkatao. At ikalimang bilang, ang paggalang sa kapwa at pagtrato na nais nating gawin sa atin ng ibang tao ay nararapat. Ito ay hindi lamang na ipakikita sa salita, kundi sa patlang. Kung ang sagot mo ay gawa, tama na naman ang iyong sagot. Ang paggalang sa kapwa at pagtrato na nais nating gawin sa atin ng ibang tao ay nararapat. Ito ay hindi lamang na ipakikita sa salita, kundi sa gawa. Ngayon naman, ating sagutin ang ikalawang gawain. Buksan ang inyong learning module sa pahina 6, isagawa. Para sa panuto, nakatala sa talahayanan sa ibaba ang ilang mga paraan kung paano natin maipakikita ang paggalang sa mga dayuhan. Punan naman ang katapat na kolum ng inyong naisip na maaaring gawin bilang mag-aaral upang ito ay maisakatuparan. Para sa unang bilang, pagtanggap at maayos na pag-asikaso sa mga bisitang dayuhan sa ating bayan. Ano kaya ang maaari mong gawin bilang mag-aaral? Ang maaari mong gawin ay maipakipagkaibigan sa mga dayuhan. Para sa ikalawang bilang, pakikinig ng mabuti kapag may dayuhang nagpapahayag ng kanyang saloobin. Bilang mag-aaral, ano naman ang maaari mong gawin upang ito ay maisakatuparan? Para sa ikatlong bilang, pagpapahalaga sa mga paraan ng pamumuhay ng mga dayuhan. At ikaapat na bilang, pagtuturo sa dayuhan ng ilang kaugaliang nakagisnan. At ikalimang bilang, pagpapakita ng interes sa mga pangkulturang gawain. Ano-ano kaya ang maaari mong gawin bilang mag-aaral sa ikalimang baitang upang maisakatuparan ang mga ito? Isulat mo na ang iyong sagot sa iyong sagutang papel. Habang tinatapos ninyo ang inyong gawain,
ay oras na para basahin natin ang mga komento sa ating Facebook page. Ang ating mensahe ay mula kay Paul Jaire Lucas. Kami po ay nagpupunta ng doktor tuwing may karamdaman o may sakit. So maraming salamat Paul Jaire sa iyong ibinahaging impormasyon. Kung ang mga kapatid nating Aita ay nagpupunta or sumasangguni sa mga ay nito, si Jaire naman daw ay pumupunta sa doktor. At dito nagtatapos ang ating masarap na kwentuhan at masayang radyo, TV, FB Aralan. Panalangin ko na sa anumang konseptong inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa kalimang baitang, Ginang Kathleen B. Valeriano, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, paalam! Congratulations, RTV, Channel 26 of Tarlac, with this very successful launching of this project for us, DEPED, and for you. So congratulations, God bless you, more project to come, and more coverage for us for the noble cause of education. Thank you to all our sponsors. God bless you all.
Hello, grade 5 learners. Welcome to another episode of Aral TarlakHenyo, only here at RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. I am Elvi Silvestre, your teacher broadcaster for Science Grade 5. The world of exploration, discovery, invention, and technology. Should you have questions or clarifications about our lesson, send me a message at 0946 6080666. Shall we start now? Let's begin. In the previous lesson, we learned that the living things in any ecosystem, just like in estuary, consist of the producers, consumers, and decomposers. Do you still remember how is the energy and nutrients transferred from producers to consumers, then to the decomposers? It's through their feeding relationships. In an estuary where there are algae, mollusks, like mussels or what we know as tahong, clams, snail, small fish, ducks, large fish, crab, insects, shorebirds, marshes and mangroves. Question is, which are the producers? Correct! The answer is the algae, marshes and mangroves are the producers. Algae, snail, crab, small fish, large fish. What type of consumer is the large fish? Okay, that is right. A large fish is a tertiary consumer. Let us now continue our topic regarding feeding relationships. This time, we will have another ecosystem to discover. Let us explore the feeding relationships in an intertidal zone. In the previous episodes, you learned that intertidal zones are areas where the presence of water depends on the tides. During high tide, these are covered with water. And during low tide, the water diminishes and exposes the part of the seabed area. Like in estuaries, organisms in intertidal zones need energy to live through eating food. At this point, let us have an activity. Your task is to complete the 5 statements about the organisms living in an intertidal zone on how they interact and get energy by means of eating. Do you have your pen and paper now? Okay then. These are the organisms: seagull, sea turtle, snail, tulyak, hermit crab, algae, seaweeds, barnacles, sea anemone, sea urchin. Again, the organisms are seagull, sea turtle, snail, tulyak, hermit crab, algae, seaweeds, barnacles, sea anemone, and sea urchin. What you are going to do is to choose the appropriate name of organism to complete each statement.
Number 1. Hermit crab eats blank. Hermit crab eats blank. 2. Snail may be eaten by blank. Snail may be eaten by blank. Number 3. Algae may be eaten by blank. Algae may be eaten by blank. 4. Sea urchin eats blank. Sea urchin eats blank. And number 5. Sea turtle eats blank. Sea turtle eats blank. I will give you 20 seconds to complete your task. And your time starts now. Time to check your answers. For statement number 1, hermit crab eats any of these organisms: seaweeds, algae, or snail. Hermit crab eats seaweeds, algae, or snail. Number 2, snail may be eaten by a sea anemone, a hermit crab, or a sea turtle. Snail may be eaten by sea anemone, hermit crab, or sea turtle. Statement number 3. Algae may be eaten by any of these organisms: seagull, a sea turtle, hermit crab, or snail. Seagull, sea turtle, hermit crab, or snail. Number 4. Sea urchin eats snail or a crab. Sea urchin eats snail or crab. Number 5. Sea turtle eats algae, seaweeds, snail, hermit crab, or sea anemone. Sea turtle eats algae, seaweeds, snail, hermit crab, sea anemone. Did you get a passing score? I am sure you did. Great job, grade 5. Moving on to this next illustration. The figure shows a green plant, a grasshopper, a mouse, a cat, an eagle, and a mushroom. Again, the figure shows a green plant, a grasshopper, a mouse, a cat, an eagle, and a mushroom. The producers get the energy from the sun. In that case, the producer in the figure is the corn plant. And then later on, the producer will be eaten by the primary consumer, which is the grasshopper, which will then be eaten by the secondary consumer, which is the mouse. As this trend continues, the energy is passed from one organism to another by means of feeding. Then, the decomposers now will break down the remains of the organisms. From the organisms mentioned, green plant, grasshopper, mouse, cat, eagle, and the mushroom, which do you think is the decomposer? Yes, it's the mushroom. By doing so, it returns the nutrients to the environment. So we can now say that the feeding relationships in an intertidal zone and in estuarine ecosystem are the food chain and the food web. Again, it's the food chain and the food web.
A food chain is the transfer of energy and nutrients from producer to consumers through eating process. Again, a food chain is the transfer of energy and nutrients from producer to consumers through eating process. Take a look at the next illustration. For those who have their last or learning activity sheet, you have it on page 50. It's a picture of cabbage, grasshopper, mouse, snake, eagle, and the arrows in between each organism. The illustration shows a cabbage, grasshopper, mouse, snake, eagle, and the arrows in between each organism. Now, what do you think is the purpose of those arrows? Aha! Great analysis, kids! It indicates where energy is passed on because basically, organisms eat. They eat food to obtain energy. Can you identify now the producer in that food chain? Of course, it's the cabbage. How about the secondary consumer in that food chain? It's the snake. How about the tertiary consumer in that food chain? It's the eagle. My next question would be, what is the ultimate source of energy that drives the food chain? You are right. It's the sunlight. Our next illustration displays different organisms and more arrows pointing to one organism to the other organism. It shows that most organisms eat and are eaten by more than one species, right? In short, different food chain in one ecosystem. And class, that is called a food web. Again, will you say it? Food web? Very good. A food web represents several paths through which energy and matter flow through an ecosystem. Again, a food web represents several paths through which energy and matter flow through an ecosystem. So we can also say that a food web is an interlinked food chain. Did you get it? All right. Can you now construct one food chain from that food web? Let me share with you my constructed food chain from the food web shown. Do not forget grade 5 that your food chain should always start with a producer. My producer is the mango tree. The herbivore is the fruit fly. The primary consumer is the small bird. Secondary consumer is the eagle. Then, the wild dog is the tertiary consumer. From the food web shown, you can make also your own food chain. But meanwhile, since we are talking about the intertidal zone, let us have a sample food chain from an intertidal zone ecosystem. Let us be reminded that your food chain should start with a producer. Let me share to you once more the organisms present in the illustration. These are the organisms found in an intertidal zone. Seagull, sea turtle, snail, tulya, crab, algae, seaweeds, barnacles, sea anemone,
sea urchin. We have seagull, sea turtle, snail, tulya, crab, algae, seaweeds, barnacles, sea anemone, and sea urchin. Okay, I hope you can follow, dear grade 5. Let us have this example. The algae is the producer. Then, it will be eaten by the snail. To be eaten by the hermit crab. Then, the hermit crab to be eaten by the sea turtle. See, constructing a food chain is so easy, right? And most of all, it is enjoyable. Now, let us have our second activity. You are going to construct your own food chain from the food web shown in the figure. For those who are listening over the radio, here are the organisms. Please write them down on your paper. Heron, catfish, or that's hito in Tagalog, sardine, small shrimp, and diatoms. Diatoms is a kind of algae found on swimming pools. Again, I'll repeat the organisms: heron, catfish, sardine, small shrimp, and diatoms. 20 seconds for you to construct your own food chain, and your timer starts now. Your time is up. Let us try to check your answers. Here are the possible food chains that can be formed using the food web shown. First possible food chain. Producer is diatoms, to be eaten by a small shrimp, to be eaten by a catfish, then to be eaten by a heron. Another possible food chain. Diatoms is the producer, to be eaten by a sardine, to be eaten by a catfish, then the catfish to be eaten by a heron. I hope that you have properly constructed your own food chain, my dear grade 5 learners. Now, you already know how organisms are classified according to the food they eat and also their feeding relationships. To sum it up, this entire week, we learned about 2 ecosystems, the intertidal zones and the estuaries. Both the ecosystems and intertidal zone maintain a balance between the land and the sea. It provides a home to marine animals, and those animals in return serve as food for us humans. Also, we learned that there are 2 factors affecting the ecosystem, the abiotic and biotic factors. We have learned that consumers can be classified according to the food they eat. The herbivores, the primary consumers, the secondary carnivores, and the tertiary carnivores. We also learned that food chain is a series of organisms in which organisms feed on another organisms and so on. The eating process of organism from producer down to the consumers and then decomposers. The transfer of energy from producers to consumers. And the last is the food web, which is the interlinked of food chain. For your performance output on the topic feeding relationships in an intertidal zone and estuarine ecosystem, you are going to make your own food chain
by illustrating the organism of your choice that usually observe in your own backyard. Just remember to start your food chain with a producer, then your primary consumer, then your secondary consumer, and your tertiary consumer. You may use a short bond paper or your pad paper. Again, for your performance output on the topic feeding relationships in an intertidal zone and in estuarine ecosystem, you're going to make your own food chain by illustrating the organism of your choice that usually observe in your own backyard. And remember to start your food chain with a producer. Then your primary consumer to be followed by secondary consumer and then your tertiary consumer. Before we end our episode today, let me share some facts relative to our topic. Do you know that the Puerto Princesa Underground River National Park is an example of an estuary? It is a home to thousands of living organisms. That is the Puerto Princesa Underground River National Park. And do you know that the Canarem Wetlands and Bird Sanctuary in Victoria, Tarlac is a home to migratory and endemic birds like the Philippine wild duck, great egret, great blue heron, little egret, cinnamon bittern, turtle dove, eastern marsh harrier, and the long-tailed shrike. For more captivating and amazing pictures of different birds, you can visit the Facebook of our municipality, Victoria. It's Maunlad na Victoria and Victoria Tourism, or you can personally visit the place in Canarem, Victoria, Tarlac. Again, that is the Canarem Wetlands and Bird Sanctuary in Victoria, Tarlac. Another trivia for you, my dear grade 5. Do you know that the Manila Bay is a semi-enclosed estuary facing the South China Sea? It is one of the best natural harbors in the world. The bay is located at the southwest portion of Luzon Island and one of the major islands in the Philippines, that is Manila Bay. Okay, so there you have it, my dear grade 5 learners. I hope you learned a lot today. I am Elvie Silvestre, your grade 5 science anchor teacher for today. Make sure to tune in again next week from 11 o'clock to 11:25 in the morning for another episode of Science Grade 5. Only here at RTV Tarlac, Channel 26 with simulcast broadcast over DZTZ Radyo Pilipino Tarlac. And also, please do like and follow the official Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26. Until next time, goodbye and God bless us all. Keep safe, everyone.
Ngayong taon, bukod sa sunod-sunod ng mga bagyo na tumama sa Pilipinas at nagdulot ng malawakang pagbaha, isa pang malaking pagsubok ang kinailangang harapin, hindi lamang ng ating bansa, kundi ng buong mundo. Ito ay ang pandemyang COVID-19. Tunay nga na naging mapanghamon ang taong 2020 para sa ating mga Pilipino. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, anuman ang mga pagsubok na kailangan nating malampasan, palaging nariyan ang ating mga magigiting na frontliners at first responders na laging handang magligtas ng buhay at maglingkod sa mga kababayan nating nangangailangan ng tulong. I assure everyone that your government is on top of the situation. I guarantee you that your government will do its best to provide assistance in the form of shelters, relief goods, financial aid, and post-disaster counseling. Rest assured, the government will not leave anybody behind. We will get through this crisis, I assure you. As one nation, kapit po tayo, mga kababayan, magbayanihan po tayong lahat. Nararapat lamang na bigyan natin sila ng pagpupugay para sa kanilang ipinapamalas na kabayanihan. Hindi alintana ang anumang panganib. Magampanan lamang ang kanilang tungkulin. Kahanga-hanga ang dedikasyon ng mga bayaning responders sa kanilang trabaho at pagmamalasakit sa kapwa. Ibinubuwis maging ang sariling buhay para sa kaligtasan ng ating mga kababayan. Maraming salamat po.
Good morning, everyone. Good morning, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC Radyo Pilipino Tarlac. I am teacher Raymar B. Pedroche, your teacher broadcaster for Mathematics 5, and I will be with you as we make the most out of our discussion today. Dear learners, are you ready for the next exciting and fun learning in mathematics? Make sure that you are in your comfortable place so that you can listen properly and attentively for today's episode. Okay then, please prepare your pencil or ballpen and your notebook. And of course, your Mathematics 5 compendium of notes and instructional support materials. In today's lesson, we will be discussing about visualizing ratio of two given numbers, and you are expected to illustrate ratio through correct representation. Before we proceed to a new topic, can you still recall the lesson with Teacher Agnes the other day? Very good. Last time, we talked about solving routine and non-routine word problems involving division with or without